Idol, good morning. Nandito tayo ngayon sa Capitolio. Kasama natin yung tropa, si Ruel. So meron malaking event ngayon mangyayari. It's a nationwide event na magkakaroon ng earthquake drill. So hindi to in-announce sa public, so biglaan to, magkakaroon ng matinding traffic. Ang assignment namin is Fcyma, yung bumbero. So sa bumbero kami naka-assign. So i-feature namin yan, we'll be using drones and camera. So ano kami, media partner dito, media. So bago mag-start, meron daw palang briefing. Hanapin man namin kung saan sila nagbe-briefing. Na-late kami. Yung kasama ko kasi nag-charge pa eh. Yun, nalimutan i-charge yung isang battery just to make sure nag-full charge ng spare batteries. So ako, I'll be using the Mavic Pro. Gagamitin niya is Phantom 4 Pro. Pro ba yan, Pro? Phantom 4? Phantom 4. Yun, so ako Mavic, siya Phantom. Meron pa kami isang Mavic spare just in case. So nagsiset up na sila, hinaharangan na yung kalye. So may mga eksena kasi mangyayari sa labas tsaka sa loob ng Capitol grounds. So may mga 5 yata or 6 na eksena na sabay-sabay mangyayari. Merong sunog, merong nagibang building, merong na-aksidente, may na-injured, may nabalian, merong flesh wounds. So yun yung mga imimimik natin, which is kasama sa part ng earthquake drill. So punta muna ako sa grupo sa Fcyma kasi ang assignment ko is Fcyma, which is Filipino-Chinese Young Men Athletic Association. Bumbero tayo. 10:20 start tayo, 5 minutes. Hinihintay ka na mag-radyo, first wave tayo. Ayan, so nagkalat na ang police, nagkalat na military, fire trucks, daming marshals, nagkalat sa daan. So sarado yung buong street ng harap ng Capitol ground. So in a few minutes mag-start na. Iba talaga pag rich kid pare. Big time mo.